Sago dahil nga ti surat ti pakasalitaan ni Leo nga napauluan, awan guwapo na. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Tagas taunay tinagsak ko. Iyapota, kamaodyanan na manong. Inaklon met laeng ni Hilda, ti panagayat ko ken kuana. Idinto ta, almost 9 months, iti panagarim ko ken kuana. Agyaman na Hilda, kinunak manong nemi ket inarakop ko. Naginarakop kami. Kadito yung tidamong manong nemi nginak palakaraman karigiti bibig ni Hilda. Numabalin na ko mamanong nemi ket pumiyan ako. Tapno di kas tagat adan mapasamak ka na kami. Napaot nga ro ti panaglanang di kiti bibig mi manong nemi ngayon pagamom ta adan aguni. Nagrinukat kami. Ni manang na. Ay. Sumalimat ng tararamitin niyo. Maragsakalak lang ako na ngamin. Manang ta, inaklon ako ni ating mo. Ganyan na kami kini Hilda. Dapat lang, dapat sikat kaanusan. Iso na lang ta sikat awang gwapo na. Kada kita nag-aharam kang kuana. Hala, paiso kami man. Datang nga rin pakasdawak, manang. Nuapay ka siya kinayat ni Hilda. Kabuta siya tinagko na. Narigat ti makid relasyon ti gwapo ko na. Tadi kiti gwapo, iso di kiti babaero, hanggang mo pagtalkan. So dapat adobisyon. Iso nga sika, Leo, ti pinili ni ading ko, sa nga gabuta, iso suggestion ko, uno sika, tin singasing ko, gabuta, langamit ay awang gwapo na. Hamumot nga lang at babaero siguro. Hamumot nga awang mati nga bisyom. Di ka ba nagsigsigarilyo? Saan gamot naging inom? Ti arak, di ba? Kaya nagagat ka. Dabay napintas mo ti trabaho ko. Kaya manak. Ngayon ti saludsod. Anat saludsod. Sika manang. Apa yung awang pa'y boyfriend mo? Diyan nga rin makasapol ti kasken ka. Ha? No kumasak tinaro mo agad ha. Sika ko mamati kayat ko. Ado tagararim kanya. Nga mawan ti kayat ko kadakwa niya. Taapay manong. Kapot pasig daming nga gwapo. Nagsapsapol ako rin ang gwapo na. Tapos hindi ka sa tagat natalo na ti panunot kendrik na. Ano makiasawa kami ti gwapo kat kasla tay kang kanayon nga agat atapak nga nuawan nga ko makita kat da iso ti sabali nga sido. Nakado ako. Kasi ano nga rodan manang no umuno na kami nga kasar ng mitisika. Kaya okay lang. Ano kung diferensya na no nakayati umuno nga nakasagana. Alangan ba nga urayad nga makaboyfriend kalpasan na kat sakti umuno nga kasar. Okay lang. Basta laglagay yung malayo ha. Di mo baybayan. Tikapsat ko. Hagalawat ka kanya. Nusaktam tikapsat ko. Sikat pinili na. Babayan ti rekomendasyon ko. Gabuta, saan ka nga gwapo. Kahit saan ka nga babaero. Wala, ituloy ng salita. Ibagbaga king kwa naman na umiyan ako. Tapno pang ganda. Agas asok ka agarag nga kayo kamang mangig ko mapapalak to. Ikasar mo pa lang umunat kapsat ko. Sakbay nga magudud mo ti amin-amin na. Naragsakak na root manong naming nga nag-awid dito balay kat siyempre nadlaw na mamakin ni Papa. Nasagit na pindas nga damag yung sangbet mo. Leo. Pa, nobya ko ni Hilda. Na? Ni Hilda? Di magpakita mo ka picture na yung cellphone mo? Wala pa. Nakapimpinas. Kinayat nakmat. Sobrang na mas daawak na kinayat nakakitawang madgwapong barok. Talaga ka din nga sana ka nagwapo. Ang ka nga nagwapo, saan ka nga nalaan? Kalkalay nga na lang.
Ang akas kanya. Puni, papa, nagawa po ak. Nga saan ka imalakan niya? Agyaman nagpapa, sa anak imalakin ka. Tapi agyaman ka, tam na ikastagad sa anak nga. Babaero. Ta babaero ka ni. Hani, sumataman. Saan ka nga gulbot pa yan? Amo mo kita anak mo't mapaspasamak. Na nagbali na kang martir. Gabuti pa nang ipatpatay ko ken ka. Okay lang. Basta lagi di saan na kami nga sinaan nga pamilya. Gabuta, da kayo di patpatay ko. I love my family. Isong hanto mapasamak di panagsina ta, di laing patay. Ha? Kaya nung pagkarigan nga ita, maibus pa nakaawat ko. No, mabanok ti pusok nga kayayat ken ka. Katsak ti sumina. Saan to mapasamag datahani. Gabuta, para kanya kadaw magpagkurkurangat. No, payadda, agpay so idi deta, gamawa dita. So, kung sigalay, pa, agpay so ko na. Di naktultulwa din, ti aramid ko idi. Ha? Kituan kan mabalin, di mo padpadasan, ti makirelasyon ti sa bahali nga babae, inton maasawang ni Hilda. Kabigatan na iti opisina manong name naragsakan nga nangipadamag ken Elmer nga kaopisina kan best friend ko. Elmer, mapasamak nun. Kasi ka ti best man ko. Oh, abay, napasumbat ko itirabiin ni Hilda. Wow, pare, congratulations, ha? Sikat ni winner, ha? Kada kayo nga adong nag-aram ken kuana. Huwag nga rin. Nagugwapo da. Di kotseda. Sakit na motorsiklo pa ilang. Diyak pa nakagatang iti 4 wheels ko. Ngayon siya tikinayat na. Tawang kanot gwapo. Kunadat kasta? Kunan ni Manang na. Ni Manang na Nancy, di ba? Nagkapsat na kasmat kang kuana ti pintas na. Ngayon gabot na Manang ni Hilda tinakursonada. So, inaram ko. Iso kano, siya kano in-recommender na kini Hilda. Iti rason nga awang gwapo. Ti kano kas kanya kawang gwapo na, saan kano nga babaero. Awang kano ti mating ambisyon na. Pudnumet, di ba? Ni palang laya, ano laya? Ni palang Hilda ti inayat ko. Ken ison tulaheng. Isuket ison tulaheng. Among pare, no maminsagat sana ka mawati. Nga niya, nga gwapo ka babaero. Adaman na kita saan nga gwapo nga babaero. Kawan. Ngayon napigsa ti ko na. Sex appeal na. Napigsa ti karisma na. Aslakan ka. Awang gwapom, kunada. Hanggang ba't nga nalaan. Ngayon no, karisma, sex appeal, ma-appeal ka pare. Kadi, awang ka di pa tinapuutam nga nadlaw mo nga babae nga nag-crush ka. Ado. Makita mo, siyempre. Ngayon saan ko matakayat ida? Hamo kayat ida ata hanggang arot nga playboy, hanggang nga babaero. Dati yung may isa nga babaero, walo playboy, once ka madlaw na nga diya babae ka at panag gusto na, tutupan na. Ayay. Patgan na. No, adala tagkid daw ko mga, i-date nakman. I-check-in nakman. Arman nakman. Tanong arman naksugbat ang adagos. Kaya kas diya di klase na nga babae. No playboy ka, sigurado nga tinutupam ko, madigidjay. So nga mamatiyak, saan ka playboy ita? Nga madamat pa nagbalbaliw, pare. Adala kitay playboy, idi baro. Nga may ada asawanan, hanen. Adamat di kitay, hanga playboy idi baro, hindi ada asawanan, babaero. Baka kastakan to. Sabagay, ang amuno, ang mapasamak, iti sumarsoro no, kang guntaway, di ba? Tinawagak pa nung name ni Hilda, imbaga kan kuha na nag-dinner date kami. Imanukot. Nagdinanon kami manong name iti restaurant, ngayon bagak na papanami. Kat syempre,
Iditag dalon kami sa jay. Dito mat restaurant na lapidik manong name ket dim light, romantic place. Ginarakop ko, naginarakop kami, kaditi may kaduwang gundaway nga naglanang, dagiti bibig ni man. Layo. Hmm. Apay. Apay nga magustuhan na kabistuhin. Nga nanawan di kiti lips ko. Naimas ka ron. Kita naman timadlaw mo ka rin kiti lips ko. Nabara. Makaaros ti bara na. So ano, ibaga mga kalpasan ti man nag-dinner ta. Kaya i-check-in na, sumurtakin ka. Anak? Talaga kayat mo. Yung ko naman ni manang mo, ngay kasar ka pa, sakbay nga anda mapasama ka na ta. Saan ka nga sigurado? Nga data? Saan man? Isa nga. Amo, pudnong awang gwapong, ngim maapil ka. Ang nagabota, sikat din rekomenda ni manang ko, ngim talagang sikat kayat ko. Sikat kayat ko. Sige natin. Manganta ro din. Yeah. Ken, dagayam arak in-order ko ha. Uminom ka ti arak? Di ba ang ambisyon? Champagne, hanggang makaparte. No, mapaadom, mangpabara lang tirik nata. Pagpaimas ti pandangan. Ken pangpaimas to ti romansa naman daman. Gabota, mabalin, nga itan nga da mapasamak ka data. Ket kasta nga rod tinapasamak manong nemi iti uneg ti may sa kwarto ti hotel ditoy nga insagot nga namin pinsan ni Hilda ti kinabirhen naman. Ditoy manong nemi nga nasedsid dagiti asog kinareng-eng wan manong nagmaris rusas ti rabii iti unos ti talo nga oras man. Baka kapotkas la saan kami nga mauma. Numabalin lang kumama nung naimigit extend me ti oras. Imbas nga short time ket overnight kami. Yan saanin ko naman. At danto sa bali nga pa nagpapasta. Nagbayad kami, layo. Naroon na ito may kaduang round. Na may mayat pa rin. Magustok laon na iti romansam. Ang galing mo. Manong name iti si marunong nga napasamak kadwa kon da papa kini mama ken nagduma ka bagyan mi nga napanen ng asawa. Manong name dududuan damanang Nancy kini Hilda awanan di kita naganak kadakwada. Iso nga di kakabagyan da kakaruba da iti inayabanda. Da kami tinagsasango manong name tapno mapagtutulagan ng tikalaysan. Awan di adung sa manong nemi dakam tinangiset ti petsa aging kaamin-amin ket kunak 1 week before nagpakasyonak may saganan tun ti amin yun. May saganan nga rod ka na saya ti amin manong nemi ket 1 week before Biyernes man pare Elmer my best man. Makalawas. Sana ka sumre. Kaya bram nga ron. Sadyo balay. Para sa ituloy mo kini Hilda ti mangiring pas ti amin. Naibunong yung matin na kita invitation. Wedding invitation, di ba? Uy, nakapagsanay tayo matin. Nakapag-practice tayo matin. Di akong problema. Uy, nga mare. Di ba ka? Ano dyan? Masapul nga agpakada ka ti kinabarom. Ano kinabarom? Para ka. Why? Andot ka sa dyan. 3 days before. When saan ka 4 days before. Umay kanto ang taga Senji Balayo.
Ada papananta ko ma. Di ada dang matmatin rumwarak. Hayat ka patpatsyag kita. Ati ko natin nga ano? Pamati di ugma. Nagdali na dakar dito balay manong nemi di Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules. Hindi umay nagnagasin ni Elmer. Pamanam. Adalah bit papanamikin Elmer. Papa, mama. Umadan hindi ka lay sayo kin Hilda sa karumwar. Rabi ipay. Inaugban di kita pamati, papa. Ano ko matida ka sa mapasamak? Ikit papanan nyo. Adala tindaran miya party. Nasaan nga mabaling nga pagkidkidan. Dagan ka. Iwan na ang pagluganan niyo karot. Jekotse ni Elmer. Umay naktumad lang itulod dito. Sige. Dagan ka karot. Napang kami ti may isa nga lugar manong nemi nga patay sindi. Loko ka. Apa dito ti mayanta? Mangalat ti babae sa gaysata. Sus! Di pala maparag di balay da Hilda ta isut kada ada matinong paspasamak ka na kami. Arigat numay sala nga babae at maramanam. Anat kahit mo sa rumamangkat sa bali at sakbay gagasawa ka. GRO pay. Haan. Ada inreserbak para kay saan nga? Before nga, ag-GRO, sikapilat ko muna. Ana? Loko-loko ka? Aman. Wala, magkano ka? Kain ko kumang ibabawi ti amin manong naming idi masirpat ko di bagbagana nga babae. Wow, pare. O, anak tubig. Amin na kursunadam. Kursunadam? So, bali pintas na. O, anak. Bayad ka? Mano bayad? Libre. Makamungan doon magsalita kang kuwan. Baka si kan voluntaryo nga mang teden. Nangan alaam. Basta, hanggang nagsalusod pa eh. O, yung kadyayanan. Kasi ka nga, adamat kukak dita. Tawagan na ito no, kayat mong tigawid. O kayat mo agpatpatnag, di mabalimad lang ta. Agawid ta nito yung bigat. Di ka mapanong mga opisina. Sige, Roda. Inisat gak manong name nagan mo? Lovely. Mo taon 18. Apa nga kayat mo? Basta kayat ko. Kurso na dalamat lang. Hanak agwapo. Awang gwapok, di ba? Awang gwapo. Ite pa lang matmatan na ko. Mararusan tirik nak. Among tinagan ko? Imbaga ni Elmer. Leo. Nakikita kan. Dabikit picture mo dito sa cellphone ko. Toyo. Nangalam na ta. Insan ni Mang Elmer. Digad kahit mga sawan. Hindi pala karas na. Yung mga pa yung nakasagana kang mga ipaiti amin mo kanya. Kaya't ko. Sakbay kang kasama ka. Itid ko muna. Di bagikit ka. Kabarbaring no. Barbaring no niya. Awan. Barbaring no niya. Awan. Ibaga. Kagurado ibaga. Ibaga. Barbaring ko nak no. Saan nga matuloy ti kasaryo? Hanya? Kawan. No saan nga matuloy. Di siyak no ka ti kasar mo. Loko ka. Nga mapasamak teta. Sige, umikaro na.
No kasano manong name tinaramit ko idi kini Hilda idi damok na tagikuan. Kas tamit tinaramid ko kini Lovely. Naasot manong name digiti asok ka na rin ni Lovely. Iti aramidek manong name. What? Gusto ti kunada manong name awan guwapo ngem napigsa ti sex appeal ko ti kwarisma. Nabara digiti bibig ko. Nabara ti bagik. Nabara digiti takulak ko. Nabara. Barang ad-adda amang ipatayok itikas kini Lovely man. Namanag-nagkak nga virgin iso naman. Nasaktan ka? Gagangay. Ngayon mapagkapaman lang. Nagmayat. Leo. Kayat ko. Ori na danton asawam. Ituloy ta relasyon ta. Saan mabalin? Na? Saan mo mabalin? Gabutag balin ak tunga na pudno iti asawa. Saan ak tunga bababae? Sige. Italaing nga ron. Ngayon pututan na ka. Pututan na ko. Ganto no mapututan ka di. Okay. Tapno na pakalaglag ipakyan ka Leo. Leo. Kahit kumanin nga. Ulitin ta. Iti mamin ado. Agpatpat na ta. Di na gustuwak manong name ni Lovely. Gabuta magustuwak mo. Talaga manong. Agina na kami. Maiturog mi basit. Kalbasan na. Riingin na tumanin ni Lovely. Agungar tumatmanen manong name ti armas. Kastan tumatmanen. May redep kami. Riingin na tumanin. Nagpatpat na manong name kat idi. Ta lumaag lawagen. Aw mata ni Lovely. Tawagak ni Elmer. Pare, o na. Nag-enjoy ka matlan? Permi pa. Sige, permi. Virgin na talaga. Kawin. 18 years old, di ba? Aw matisunan. Kaya naman tawalit mo nga, makagit nung nanghalat kwartam. Kawalit ko ng peso. Gurka. Naksayan nga talaga. Naksayan? Naksayan. Awan ti talo. Di mayat. 3,000. Binayad ang 3,000. Dapat na nga din. Among ti cellphone number na. Interesado kan sa amin. Pare. Babayaan mo na. Kung kontakan na yun. One night lang. Kahit ko mga makontak eh. Oo, na-in-love ka nala. Baka na masisulang nila ni Hilda. Hamet? Oo. Ubing. Ni Lovely ni Hilda, di ba? Una, ubing. Sa balit raman na. Sa balimit ka ni Hilda. O, di, doon nga babae itang tinaraman na. Kahit mo pati may katlo? Sanin, sikamat. Mangisungsung ka. Manong name ti makadakas. Diyaka mo, no isumit lang ti akin aramid. Gabuta. Saan mat nga iso? Iti akin account manong name ti nang i-upload. Tiladawan mi manong. Tiladawan mi. Nga naging narakop. Nga rinabawak iso naman. Oh my God. Ito kita sa dito. Pati da mamaki ni Papa Mano. One day before ti kasal. Kita sa dito. Si kaday ta sa gani. Pa. Tsaka mo. Apa nga di mo? Imay nakadinagas ni Elmer. Kani di nga rabi nga nagpatpat ng kanga nga nagawin.
Dahito ka dito napasama. Napang ka ng raman ti sabali nga babae, sagbay nga kasar ka, agpakada ka ti kinabarom, kasya tinaramid yun. Kaya mapay nga ron, nga dalang picture kata kayo. Kahit na-upload sa Facebook. Baka, takit nakikita mo ni Hilda. Nagring ti cellphone ko, Manong. Ni Hilda ti mo tawag. Oh, so then, paano taramidag? Di kita kasalita ma. Hello, sweetheart? Sweetheart, tarupam! Hilda, listen. Saan ko nga itin dito nga babae? Agpesosyak dito. Saan ko nga itin? Sikat ipatpatin ko, kaputa sikat ikasar ko. Kaano dito? Hindi na minsan narabi. Sino dito nga babae? Tsaka mo tinagan na. Kasano ko mga napasama? Dati, nubya matlisuna. Kasta, haan ko nga nubya. Inregalo ng kanyang ti kopi sinaak. Nga pasit, di ba nagpakadak ti kinabarok? Iko na doon ako. Mga ramang ka sa bali nga babae, sakbay kasar ka, kasta. Apay nga rod nga saan kayo nga nagananan, apay nga na-picture kayo, kalpasan na ganda i-upload dito Facebook. Kasta na di pungtot, di man ang Nancy. Ayatan ka. Awan pa na kayat ko itiready nga babae. Sikat ipatpatig ko, sikat ang baling na asawa. Kadinton, maminsan nabigatin na mapasama. Awan ti maangay nga kasar. Anya. Hilda. Saan ka nga? May babain ta. Sikat ti nakamabait ti aramid. Bagam no session no tinang i-upload tira, dahil tatadilitin na. Isulang ti mabaling nga makadelete. Awan di kontak ko iti na nga babae. Di kabutihan na. Di apa yung di mo damagin kini Elmer. Sige na, ulitin. Madilit man mo no saan. Awan ti maangang ikasar. Hilda laglagi pa madan na pasamak ka nata. Hanga siyak ti logi. Siyak ti lalaki o mapukaw ko. Naman pa adun kastusin. Nabayatan dan ti kompleto. Iti pagkaangayan ti reception. Kanda doon pa nga, gastos. Sama ko mga sayangin. Dahil lang napasama. Dahil la. Pananglipot mo kanyak. Oray ang guwang, oray omot gayam guwapom. Babaero kami tlata. Dahil kasi lang napasamak. Hanan nga maulit ko nakmet. E nung hindi ako mawatan. Awan maaramit ko. Tinawagak ni Elmer man. Hello, pare. Amok na buyamit. Wangarot. Tsak pagarupan. Awan sa bahaling akin aramit ito dahi tanong saan nga ni Lovely. No Lovely man ngagpaiso tinagan. Tawag-tawagag isuna. Yung tinamat sungbatan. Sa dino pa kasarakan taking kuhanak. Tapi nga sa pulan ta. Amon tanong kasanong napasamak ti amin. Amangan mo't no, tadagas ka namidam king kuhanak. Please, tawagam. Ibagam king kuhanak nga dilitin na. Isulakit din na kina-upload. Isulakit din. Nagaramat ni tiya. Nangaramin dito sa baling account na sa nga mamong isulat. Kasi tinaramid na. Kasla sa anak ka mamati nga maramid na. Sikat makamamuking kwa na, Elmer, please. Sulbanim ti problema. Nagtakal na problema. Aday forward manong name ni Elmer nga number. What? Intahal ko. Number ka no dayta manong name ni Lovely. Sana nga sumbatan.
Aging ka manong name nga tineksak. Please, lovely. Please. I-delete mo ko ma. Please. No sakit akin arami dito ito. No anyaman tirantam, please. I-delete mo ko man. Tapos saan ang agwarwaras pa. Simong bat. Iti-text man. Sorry. No naramin ko man. Ayitin ka layo. Kahit kong syakti kasar mo. Naglukuhan. I-delete mo. Inulit ko. Sumbatang tawag ko. Indahal ko. Sinumbatan na. Hello? Nakalukloko ka. Abay naramid mo ti kastoy. Sorry. I-delete mo. In-delete ko. Sigurado ka? Baka ando matindi kita nang screenshot. Paunay matin. Lovely. Tila papawik. Sorry. Kasano nang naramid mo? Kasano ka na picture? Basta. Sala nga picture. Video pa eh. Ngayon mo pagdanagang, tadyak i-upload di video. Talaga picture. Naluko ka niya. Sorry. No saan nga matuloy ti kalsa kasarmi ni Hilda, agaluwad ka, di ka lang nagpakpakita ka niya. Nadlawen manong name nga awanin, tatalaga nga na-delete. Tinawagan nak ni Hilda one day before. Ulitek, Leo, na-delete na nun saan. Awanin ti kanas ko magkasarkan ka. Sayang ti panagtalag ko. Ngam Hilda, panunutem ko ma. Hantan mo pasubli pa di gastos ta. Kayat ko nasaan mapasubli di gastos. Na may liwan. Dagiti umatandar. Ngam ti makiasawa kan ka. Nga may sakamat nga ulbud. Di mo ka di maawatan ti sitwasyon. Inaramid ko lang na kas panagpakatak ti kinabarok. Ngayon saan ko umaawat? Nangruna kinimanang ko. Nimanang ko tinangisasuggest nga sikat aklunek ti ayatek. Nimanang ko manin ti matungpalit. Awan ti maangay kalesa. Lugi ka? Natagikwakan di namin adu agundawan. Hanga balin. Nagayayatak na. Talaga ka di mo kayat? Awan ti kasar? Awan. Inpost ko ni ti Facebook nga awan ti maangay kasar. Intawag kong karagitay siyak tinangalang ng mga anak ti kasar. Tata, sige. Piyaman klangan. Hindi pagkapaman nga raksak ng pay mo. Nga magnanayan nga litay. Ikaw tawanin ti panagtalag ko ken ka. Awanin ti mariknak ngayat ken ka. Sige. Ang asak ti logi. Talaga di nakmawatan ka din mo kaya ti makikasaran kanya. Tawanin panagtalag mo ken panagayat mo kanya. Okay lang. Sige. Bye. Manong name sa anak mo inom ti arak. Ngim na pa nagkimatang ti arak at naginumak. Hoy! Awa maitulong data arak yan ka. Igagit ibaga ka nagiti kakabagyan. Nasa nga matuloy ti kasar. Nagiti tinampam nga manak ti kasar. So kit ubran na doon may liuliwan. I-upload din ti Facebook. Paba. Kinamok na nagwaras hindi ta. Tila maaramid mo. No saan ka kumanganap-napan ka na nga rabi, awang kumatikas ito nga problema. Kung nagtupay ngamin kayong kakit, nga delikado, si kayam tinaramid mo. Ala, bartag ka. Mawag di may tulong data ka parang bartag mo.
Anong nemi iti Lunes na panagbatlangan iti opisina. Slawan rupak ni sarang kumanong nemi kada kiti ka opisina. Siya ti lalaki. Awan ti pukaw ko. Diba? Lalaki yan. Kinalalaki mo na dyan nga naipos. Nandakit nila ti may nga babae. Awan si kang mangisong-song ka namin, Elmer. Amok ko mga kasi pasama. Kaya nasingbot man ni Lovely. Lovely nga talaga naga na. Lovely. Address na. Uy. Pagkatawa ka. Address ba ma? Amo kayo naramid dahil ni Lovely tapos saan nga matuloy ti kasarmi ka ni Hilda. Dahil ko na. Baring no saan nga matuloy ti kasaryo ko na. Talaga kayo nga panggap na ti kasjay. Ganda na, hanga na tuloy yan. Sayang di gastos ko. Kaya ba sayang di gastos? Teko na nga rodan pare. Hamo nga namnamain no iso nga talaga tini na ikari para kag ka. Ti issue dito ay saan nga dayo kini Hilda tini ikari nga kasawa. Ya, teko nang rodan. Kaaldawan nan, di pala matuloy. Di ba? Kasla, mangnamnama ka sa amin. Gayam. Teko na tayo nga destiny. Saan nga ni Hilda ti destiny? Masino ko mga ron? Baka ni Lovely. Makabulan, 2 bulan, 3 nga bulan. Pinapalabas, idi-agring ti cellphone ko. Sabat nga nakapunbok. Mas malasing mo na ito ka number. Hello? Hello, Leo? Lovely? Siya. Kumusta? Estoy. Mabalinta ka ditag kita? Abay na ibagam. Adanas ka nga ibagam. Kanas ka nga magsalitaan ta. Mabalin? Notoy. After office hours, iti restaurant. Imbaga na iti restaurant man. Kabisadog data hindi na palamigin ni Hilda. Sige. Agawin aktupe lang. Tinagsukat. Rohain ka. Sige. I miss you. Manong nemi ini makitak ni Lovely nagaragan-gan tiriknak. Mailiwak kang kuwan. Hindi makasadagak. Iso titimakder nga nangarakop ka niya. Leo, I miss you. Isun nangamal ka na bibig ko, man. Mailiwak ka na hirot tarakop mo. Mailiwak di barat na kitakip mo. Iso ka dit kahit mong ibag. Ti ili mo. Sige, di ka ni mahiliwan niya. Tugungan. Tagur data. Naka-order ako. Namsikan do tagbayad, Gawa na. Aday bagak. Ngem, manganta pa yung muna. Tsaka ba yung bagak? Mga mapukaw di ganas mo, mga yung bagak kita. Manong nemi, sa anak mat kindi nga babawi, nasaan nga kami kinikilda. Sa kahit ko dito ng babae. Nalamlambing. Gabong nga tataub-ubing. Inimyak sa mintinangan. Ito tarangan tan. Ano ibagam? Adin ruwan na itibag na manong naim sana inyawat kanya. Pregnancy test. Masikuga. Anya? Apa yung nasikugan ka? Kasaan ko nasikugan ni Hilda? Gawat na siya tinekari ngagbalin nga misis mo. Ngayon baka mat na nagsikog ni Hilda. Alo? Siya ti kasar mo, Alpasin ngayong babawi na siya kasar.
Hindi siya di kasar mo. Ipanagnak mo ito dahil nga babae. Nga, hala nga may masang babae dito lubong. Nga napipintasan ng misunan, di ba? Ganyan imas ang misunan, di ba? Iyawit ka sa diwalay. Yamamu ka kada papakinin mo. Nagbasbasa ka? Haan, sardeng ko. Gusto ko mapit may sa ibaga kang kaidi. Nga orin no sa hantang, orin no kasawa kay kini Hilda, pagbasahin ako nga. Natahig sinsinak tata, kanak allowance ko, siya eh. Yung masiko ka kumutin, di, ipasngay ko pa lang muna saktog basa. Sige, hantan. Tayawit ka sa diwalay. Umiyanak diwalay, oh? Oray, oray ta. Gimat, nangitugot ak gamit ko. Kompleto ak. So, ang pagdanakan. Sige. Indakaro nagbayadan ta. Iyawit kan sa diwalay. Ideyam amok manong name ni Lovely. Dito nga babae ito nang i-upload ka na dyan ang video sa yeah. Iso, ti babae nga, tinagkom ka na dyan ang rabi. Iso pa. Kadada po ko yun ityan na. Puno na ito, papa. Masikugak. Muna tao mo. Running to 19. Iha. Kahit may nga mama mo, di kita naganakan ka. Umay kay to Anjo Balay. Mama. Umay balbali kang umay kay mga asawa. Tada kami, sigurado nga kami, kinileyo tinikaring ang kasawa. Saan nga ni Hilda? Alala, teko na tayo nga namnamayam, namsamot ka mapasamak, gayam ka talagang saan nga na ikari. No ta kayo mga talaga tinikari, di na kayo. Manong name dire di ka nagpatnag ngayon yawit ko, manong name ni Lovely, nakasano iti paut me. Idi, karedi nga rabi, manong name napapaut kami manin. Gabota talaga, manong name. Nga agka-sex team kami. Kani Lovely. Iso nga talaga tinekari. Nalalaing kanim imas ni Lovely, ngem ni Hilda. Fast forward, manong name. Napang kami ng asawa, gagangay laing tibiyag, ti pamilya ni Lovely manong. Asawa kami, naangay ti Kalaysa, nga saan nga na ibabawi, nanimit lang Elmer, manong name iti nagbali nga best man. Awanin ti damag ko kini Hilda, manong name. Awanin bibiyang ko kinkuha natin, sumot ka ron, iti nang ibabawi, iti kasal. Ito lang nga, baka no, nasikukak ba ti sunod. Kaya di may pasngay, manong name, iti mo na anak mi, kaniya Lovely, hindi pa naglukat ti klase, dapapaki ni mama, nagretiro naman ti trabaho, isa ito mga ayuwanin kay ni Junior, ket intuloy ni Lovely nga asawak, tinagbasa. Naadaan kami pa, iti may isang anak, sakbay nga naggraduar ti asawa. Naadaan kami ti may katlo, manong nemi nga anak, ken maudi nga anak, irita, agtrab-trabahon ti asawa. Iti sindong da papaki ni mama, manong nemi, iti nagnaedan mi, nga iso, ito ang parparagsak digiti naganak kanyak digiti talo nga pukot. Tinulungan mi met dahil di kakabsat manong nemi ni Lovely taday tatikid daw na. Why? Kaputa duwa kang ti agtab trabaho, di sweldo na, saanin ni supit o sered mi, di lang sweldo. Tadi sweldo na, itultulong na kadigiti kakabsat na, tapno makapag-graduar naman. Dito manong nemi ti pagkabuklan, ti pagkasalitaan, ngayon nagka buray. Thank you talaing mo nga nang ibasa, ket sabi ko ma, damat manggusto. Damat may bati na nga adult. Teko nata yun, ti pagsasaw. Saan ka sigurado? No hampay na pasama. Teko nada nga, saan ka bilang tipik? No hampay na pasaan titlong. Tama nga no, agibong. Toy nga ro nagyaman nga pagayam mo,
Leo.